Ano naman drama yan? Sabre. Meeting, ano sabay yung lugar? Yung sa ano lang yun, yung... Naalala mo dati, pumunta tayo, ano, Lotus Park. Doon din, yung may stall doon. Pero sana naman, hindi malubak yun. Ano na? Hindi malubak yung puntahan natin. Pero titignan mo na lang kung siguro yung mga kotse nila eh. Bakit? Karamihan naman sa anak mo. Pero parang malalaki. sa tingin ko ano lang, hindi masyadong ano yun. Hindi naman malayo na ano yun. How to fit so many people? The entrance is there. Yeah. So small, ah. Parang ang tagal nung pagpakyat tayo. Yeah. Pero yung pababa. Ano tayo sa harap?